biyaya ng direktuang jubileo. Jubilee year ang ating ipinagdiriwang. Ating mahal na patron, uliran sa pagsunod sa mga kautusan ng Diyos. Namuhay sa napakalalim na pagkalima sa kalooban ng Diyos. Ni San Antonio de Padua, kilala sa pagbibigay ng buong sarili, pamumuhay sa kapanalan, sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Modelo natin sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sa malalim niyang pag-ibig sa Diyos, kinantimpalaan siya ng napakaraming biyaya. Buhay pa siya. Ang dami na nagimala na nangyari sa mga taong kanyang pinaglilingkuran. Buhay pa siya. Umatong sa kanya ang Panginoong Jesus sa kanyang malalim na pakikipagtugnay sa Panginoong Jesus. Batang si Jesus, kagaya natin nakikita sa imahe sa Antonio, umanong sa kanya. Ating saksihan ang senyales. Ang banal na krus ang pinakamataas na sagisag ng ating pananampalataya at ang tagumpay ng ating Panginoong Jesucristo. Ito ang nagsisilbing gabay at patnubay sa ating mahabang paglalakbay. Paalala sa atin na bawat hakbang natin ay patungo sa Kanya. Gagapain ng banal na krus ang mga nagniningas na kandila, ang mga liwanag na tumatapos sa dilim. Ang kanilang apoy ay simbolo ng ating buhay na debosyon at ang init ng ating pagmamahal sa Diyos na hindi kailanman magpapalit sa loob ng 50 taon at sa mga darating pang mga panahon. Kasama po ng krus ng senyales ay ang ating mga kabataang lingkod ng simbahan. Palakpakan po natin ang ating mga kabataang suot ng kanilang liturhiyang damit na naglilingkod sa altar ng ating simbahan. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon ay ating pong tumahayan ang unang karosa, Nuestra Señora de los Dolores de Turumba. Ang ina ng hapis, sa gitna ng ating masayang pagdiriwang, ang presensya ng Magna Birhen ay isang paalala na sa likod ng bawat himala at biyaya ni San Antonio de Padua ay ang malambot na kalinga ng ating nasa langit. Siya ang masintahing ina na hindi kailanman lumisan sa tabi ng krus. Ang huwaran ng katatagan na nagtuturo sa atin na ang bawat dusa ay may katapat na luwalhati. Sa kanyang mga mata,
makikita natin ang pag-ibig na handang makiramay sa bawat hapis ng ating buhay. Kaagapay ng mahal na Birhen, ang pamayanan ng Barangay 52 Ipil-Ipil sa pangunguna ng kanilang mga pinuno ng barangay. Ang kanilang pakikisa sa ating gintong anibersaryo ay tunay na sagisag ng pagkakapatiran at sa ilalim ng isang pananalig. Nuestra Señora de los Dolores de Turumba, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel ng Kalye Pangilinan, si San Rafael ang kagamutan ng Diyos at ang matapat na patnubay ng mga manlalakbay. Sa ating pagdiriwang ng ika-50 taon ng jubileo, ang kaniyang presensya ay nagsisilbing paalala na sa bawat hakbang ng ating parokya sa nagdaang 5 dekada, ang Diyos ay nagpadala ng kaniyang mga anghel upang tayo ay pagalingin, ingatan at ihatid sa tamang landas. Si San Rafael na siyang katuwang ng mga nananalig ay dumating upang makisaya sa ating gintong anibersaryo. Kasama ang buong pamayanan ng Kalye Pangilinan, naway ang kanyang dalang liwanag ay magbigay ng kagalingan sa ating mga katawan at kaluluwa at magsilbing kalasag sa ating lahat na naglalakbay pa sa mundong ito. San Rafael Arcangel ng Kalye Pangilinan, ipanalangin mo kami. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ang ina ng kapayapaan at mabuting paglalakbay. Sa ating pagdiriwang ng gintong jubileo, ang kaniyang pakikibahagi ay isang paalaala ng kaniyang matapat na paggabay sa ating parokya sa loob ng 50 taon. Siya ang naging bituin sa dagat at liwanag sa ating mga lansangan upang tayo ay makarating sa dalampasigan ng kaligtasan. Idinadalangin natin sa pamamagitan ng mahal na Birhen na pagkalooban ng ating pamayanan at ang ating mga tahanan ng tunay na kapayapaang nagmumula sa Diyos. Kasama ang pamayanan ng liwayway, naway sa ating posisyon ngayong gabi ay maging isang mabuting paglalakbay tungo sa mas malalim na pananampalataya at pagkakaisa. Nuestra Señora de la Paz y Buen Viaje, ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel ng Kalye Marino, muli nating binubuksan ang ating puso sa pagdating ng isa pang dakilang tanod ng langit. Mula sa makasaysayang Kalye Marino, narito ang mahal na imahe ni San Rafael Arcangel. Sa ating pagdiriwang ng ika-50 taon, ang muling pagsilay sa mukha ni San Rafael Arcangel ay isang paalaala na sa bawat yugto ng ating buhay pananampalataya, ang Diyos ay hindi kailanman nagkukulang ng sugo upang tayo ay gabayan. Siya ang tagabutan ng Diyos na nagdadala ng panunumbalik ng lakas sa mga nangihina at liwanag sa mga naliligaw ng landas. Kasama ang mga deboto mula sa Kalye Marino, ating tanggapin ang pagdalaw na ito bilang tanda na ang bawat pamilya sa ating parokya ay kaisa sa isang misyon at isang paglalakbay sa ilalim ng paggabay ng mga anghel. Naway ang kaniyang dalang bendisyon ay manatili sa bawat tahanan ng mga taga-Kalye Marino at sa ating buong pamayanan.
San Rafael Arcangel ng Calimarino, ipanalangin mo kami. Ay, masasaksihan natin ngayon ang maringal na pagpapakilala sa iba't ibang imahe ni San Antonio de Padua na nagmula pa po sa iba't ibang mga karatig bayan. Sa loob ng 50 taon ng ating parokya, si San Antonio ay nag-anyong ama, kapatid at kaibigan sa bawat isa sa atin. Ngayong gabi, ang kanyang iba't ibang anyo ay nagtipon-ipon, mga imaheng saksi sa mga himalang hindi mabilang, sa mga luhang pinahid, sa mga panalangin dininig ng langit. Ang bawat anyo at bawat bihis ng kanyang kasuotan ay sumasagisag sa alab ng debosyon ng mga pamayanang nag-iingat sa kanya sa nagdaang mga dekada. Sa ating pagsalubong sa bawat imahe ni San Antonio de Padua, makita nawa natin ang ating sarili sa kanyang pagkalinga. Isang bayang hindi kailanman nawawala dahil tayo ay laging matatagpuan sa puso ng ating minamahal na patron. Mga kaibigan, ating pong salubungin ng malakas na palakpakan, San Antonio de Padua ng Bukal, Maragondon, Cavite. Sa tagpong ito ay buong pitagan muli nating binubuksan ang ating mga puso upang salubungin at tanggapin ang pakikisa, isang banal na panauhin mula sa kanlurang bahagi ng ating lalawigan, mula sa payapang dalampasigan at masaganang lupain ng Bukal, Maragondon, Cavite. Narito at kasama natin ngayon ang banal na imahe ng ating mahal na patron, San Antonio de Padua. Ang kanyang paglalakbay mula sa bayan ng Maragondon patungo sa ating parokya sa lungsod ng Cavite ay isang buhay na patunay na ang debosyon kay San Antonio ay walang hangganan at walang pinipiling dako. Siya ang manggagawa ng mga himala na nagbubuklod sa atin bilang iisang lalawigan at iisang kawan ng ating Panginoon. Sa kaniyang pagdaan, baon niya ang mga panalangin at pasasalamat ng ating mga kaibigan mula po sa Bukal, Maragondon, Cavite. Naway ang kanyang presensya ay magsilbing tulay ng pagkakaisa sa ating ginintuang jubileo sa gabing ito, na kahit na tayo ay nagmula sa iba't ibang bayan, tayo ay pinag-iisa ng isang pananampalataya at pag-ibig sa ating dakilang pintakasi. Tayo po ay lubos na mabalad sa gabing ito ng ating ginuntirang jubileo sapagkat kapiling po natin ngayon ang matanda at original na imahe ni San Antonio de Padua mula pa po sa Bukal, Maragondon, Cavite. Kasama po ang kanilang munihing Kura Paroko, Reverendo Padre Dennis Beltran. Palakpakan po natin ang ating mga kaibigan mula pa po sa Bukal, Maragondon, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa aming pagdiriwang ng aming ginitoang jubileo. Viva San Antonio de Padua! Viva! Muli, palakpakan po natin ang ating mga kaibigan na nagpaunlak upang makasama po natin ngayong gabi ang orihinal at matandang imahe ni San Antonio de Padua mula po sa kanilang bayan. Maraming salamat po sa inyong lahat.
pag-ibig ng iisang patron, si San Antonio de Padua. San Antonio de Padua ng Pook, Silang, Cavite. Mula naman po sa malamig na dako at matatag na lupain at Silang, Cavite. Buong dangal nating tinatanggap ang pagdating ng isang napakahalaga at makasaysayang imahe ni San Antonio de Padua mula po sa nayo ng Pook sa Silang, Cavite. Ang imaheng ito ay hindi lamang isang sagisag ng sining, kundi isang buhay na saksi ng kasaysayan mula sa pag-iingat ng isang pamilya. Pinaniniwalaan ang anyong ito ni San Antonio ay katuwang na ng mga taga-Pook, Silang, Cavite mula pa noong taong 1805, ang panahon kung kailan itinatag ang kanilang nayon. At sa loob ng mahigit 200 taon, ang imaheng ito ay naging sentro na ng mga panalangin, naging kalungan ng mga deboto sa gitna ng digmaan at kapayapaan, at nananatiling matatag na pundasyon ng pananampalataya sa bayan ng Silang. Sa gabi ng ating ginituang anibersaryo, ang kaniyang presensya ay nagpapaalala sa atin na ang ating debosyon ay isang pamana ng ating mga ninuno na mananatiling buhay hanggang sa mga susunod na salinlahi. Atin pong bigyang pugay ang imahe ng ating pintakasi, ang saksi ng kasaysayan at tanglaw ng ating pananalig mula pa po sa Pook, Silang, Cavite. At tayo po ay tunay na mapalad sa gabing ito sapagkat ang mapaghimala at original na imahe ni San Antonio de Padua mula po sa nayo ng Pook, Silang, Cavite ay kasama po natin ngayon. Maraming salamat po sa inyong Kura Paroko, Reverendo Padre Orlando Jimenez, sa po ng inyong mga deboto mula po sa inyong nayon sa Pook, Silang, Cavite. Maraming salamat po sa inyong pakikibahagi sa aming pagdiriwang ngayong gabi. Muli atin pong palakpakan San Antonio de Padua ng Pook, Silang, Cavite. Ipanalangin mo kami. Gayon din, salamat po sa lahat ng mga magapay sa ating mahal na patron ngayong gabi. San Antonio de Padua ng Pila, Laguna. Ngayong gabi ay lubos na napakamakasaysayan at napakahalaga sapagkat mula sa pambansang dambana ni San Antonio de Padua sa Pila, Laguna, buong lugod at paggalang nating tinatanggap ang kanilang banal na imahen. Ang imaheng ito ay higit pa sa isang banal na sining. Ito ay isang buhay na dambana ng kasaysayan. Pinaniniwalaang
Ito ang pinakamatandang imahe ni San Antonio de Padua sa buong Pilipinas na may gulang na mahigit na 400 taon. Sa loob ng mahigit 200 taon, ang imaheng ito ng ating Pintakasi ay buong taigtig na pinapahalagahan at pinananalaginan ng mga deboto sa bayan ng Pila, Laguna. Ang kanyang pagparito sa ating lungsod sa gitna ng ating gintong anibersaryo ay isang pambihirang biyaya. Pinapaalalahanan tayo ng ating Pintakasi na ang ating debosyon ay nagugat pa sa mga unang daang taon ng Kristyanismo sa ating bansa. Sa kanyang anyo, masisilayan natin ang 400 taon ng mga himala, pasasalamat at walang maliw na pag-ibig ng Diyos. At ngayon mga kaibigan, ay malugod ko po ipinakikilala sa inyo ang ating mga kaibigan mula pa po sa Pila, Laguna. Dala po ang pinakamatandang imahe ni San Antonio de Padua sa buong Pilipinas. Palakpakan po natin ang ating mga kaibigan, gayon din ang ating mahal na Pintakasi. Viva San Antonio de Padua! Viva! Ang amin din pong taus-pusong pasasalamat sa ating pong Pura Rektor, Reverendo Padre Emil Oroquia sa inyong pong pagpapaunlak. San Antonio de Padua ng Pila, Laguna, ipanalangin mo kami. Sandaling ating pinakahihintay sa gitna ng dingding ng mga kandila at sa saliw ng ating mga panalangin, buong puso nating tanggapin at salubungin ang pangunahing imahe ng ating mahal na patron, San Antonio de Padua. Minamahal na Pintakasi ng ating parokya sa kanyang ginituang hubileo. 50 taon na ang nakalipas nang itirik ang unang haligi ng ating dambana dito sa distrito ng San Antonio sa lungsod ng Cavite. Sa loob ng 5 dekada, ang imaheng ito ang naging saksi ng ating mga binyag, kasal at siya ang ating naging katuwangan sa paghahanap sa mga nawawala, hindi lamang ng mga material na bagay, kundi ng mga kaluluwang uhaw sa pag-ibig ng Diyos. Si San Antonio na ipinanganak sa Lisbon at namanhik sa Padua ay ang manggagawa ng mga himala. Tinalikuran niya ang yaman ng mundo upang yakapin ang kahirapan ni San Francisco. Ang kanyang dila ay nanatiling buo at hindi nabulok. Isang patunay lamang na ang kanyang mga ngaral ay puno ng katotohanan at banal na kapangyarihan. Masdan ninyo ang kanyang mga bisig. Bitbit niya ang banal na sanggol na si Jesus na nagpapaalala sa atin na ang tunay na karunungan ay ang pagyakap ng Panginoon ng may kababaang loob. Ang kanyang hawak na liryo ay sagisag ng kanyang busilak na kalinisan sa gitna ng magulong mundo. Ang ating prosesyon ngayong gabi ay hindi lamang isang pagtatampok ng banal na imahe. Ito ay naging isang buhay na dalangin na nagmula sa iba't ibang dako mula sa mga nayon ng Bukal, Pook at Pila, Laguna
hanggang sa bawat kalsada ng ating sariling lungsod. Ipinakita sa atin sa ilalim ng pagkalinga ng ating mahal na patron, tayo ay hindi nagkakawatak-watak, kundi nananatiling iisang pamilyang naglalakbay patungo sa kapuluhan ng Diyos. At sa ngalan ng ating parokya na nagdiriwang ng ating ginito ang jubileo, muli natin isigaw ng may buong lakas, pag-ibig at pasasalamat. Viva San Antonio de Padua! Viva San Antonio de Padua! Viva San Antonio de Padua! Isang malakas na palakpakan po ng pasasalamat sa ating mahal na patron. At kasama po ng ating imahen ang relikya ni San Antonio de Padua. Taus-pusong pasasalamat sa ating butihing guro paroko, Reverendo Padre Gilbert Urubio. Gayon din sa ating mga honor guards mula po sa hanay ng Knights of Columbus at ang ating pong District Deputy Ginoong Jojo Oigo, kasama po ang mga opisyales ng iba't ibang mga councils ng Knights of Columbus. Muli, palakpakan po natin ang ating mahal na patron, San Antonio de Padua. Habang ang mga kandila ay unti-unting naubos, naway ang apoy ng pananampalataya ay ating pagtingasin sa loob ng 50 taon ay manatiling mag-iingat sa ating mga tahanan. At huwag po natin kalilimutan, si San Antonio ay hindi lamang natatagpuan sa ating altar at sa ibabaw ng bawat karosa.
Nabulan yun.